Yun pa tong disc clean up ko eh. Pop up. Oh, live na. Live na po tayo. Hey, live. Live na live po tayo. Basta po sa mga 1 million viewer natin ngayon dyan. Yun. May 1 million viewer kaagad ano? Kabubukas ko pa lang eh. 1 minute. Ang galing mo, naisip mo rin yung bank, ano yan? Contract na yan. Oh, para tahimik. Sana. Sana nga. Duos naman to eh. Kaya kaya natin yan. Kaya yan, idol. Basta nandiyan ka, idol. Ayaw makita nga akin, no? Meron. May bumaba doon. May bumaba? Oh, doon sa dito. Sa west natin. Sabi. Walang ano ng baril ko sa likod. Bago natin... Mag-isa lang naman eh. Ah, mag-isa ba? Oo. Kaya lang ang baril ko. Pwede na. Patayin natin. Yun. Ayos yan. Tara, pwede na. Patayin natin. Pag-warm upan natin. Dumami yan. Kung hindi... Ay, meron. I'm hit. Ang ina boss. Naka-snipe. Naka-snipe lang yan. Going back in. Sige, lilituin ko dito. Sa kanan ako ah. Copy. Sige, Lods. Deberaj. Sali ka sa amin. Ay, kailangan nyo dalawa? Diyan, nasan ka dyan? Ay, sa akin. Sumusunod. Got to complete the mission. Mover. Uy. Ayun, putang ina, nasa taas. Oh, shit. Bakit nakagit ka agad? Tara, Lods. Ay, gusto mo i-pull out ko na? Oo, sige. Pull out na namin. Bakit kagad yun dyan? Ay, hindi ko alam kung nasa baba o ano eh. Sinusundan ako eh, nasa baba o nasa taas eh. Hindi ko alam. Nasa taas pala siya. Nauna niya ako eh. Na-broke na rin siya eh. Sayang. Kasi nakataligod ako eh. Nung binaril ako eh. Galing sa likod ko. Ayan na si Daily Flight oh. Wait ko na eh. Ayaw nga mag-accept eh. Yun no? Yun, Daily Mga Flight oh. Ang pagbabalik ng mga bakasyonista. Ang pagbabalik. Musta ang Niagara Falls? Pagbabalik ni Deberaj. Ayos lang, Lods. Ang ganda dun, Lods. Ang ganda ng pinuntahan mo, pre. Pucha. Dun sa Ganda, no? Niagara Falls. Napanood mo ng gabi yun? Hindi, Lods. Oh, ako rin, hindi ko Sayang, napanood. maganda dun. Maganda dun gabi dun eh. Oo, kasi may ilawan yung falls na ano eh. Sana yung kasama mo? May ilaw yung falls. Nawala siya. Sino ba kasama Sino mo? kasama mo? Si Adra. Adra? Kilala niya yan? Yeah. Adra Bato. Adra kasama ni Shanty Dog? Sama ni Gaze. Sama ni Gaze. Ah, kasama ni Giz na isa. Yung babae. Iba talaga si Dave. Iba talaga? Iba talaga. Hindi na kami kinakalaro. Oo, kaya pala pre, no? Kaya pala pa, Ranger. Hindi na tayo kinakalaro. Kaya pala. Yun. Hello po. Yun. Hello po. Hello po. Welcome po sa Buhat stream. po. Welcome po sa stream ni Jarzero. Ay, Jobili. Gusto sa mga 1 million Ano yan? viewers. aggravator. Ayan. Agraba, parang
Hanggang sa Aladdin. Aggravator. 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 Hindi. Eh, tropa ba siya ni Jace? Tropa siya? Tapos na ni Ace. Mabuhat mabuhat po. Galing Okay. lang pong bakasyon kaya hindi na marunong ata mag-COD. Sino? Galing kami bakasyon kasi. Ako rin. Galing din ang bakasyon. Saan? Sana all. Nandito lang kami sa Rome. Sa Rome. Oh. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Iyon! Talagang yan mga idol ko dyan Yung mga sound effects na yan Welcome back po kay Welcome Mr. back. Daily Flight. Welcome back sa ating mga Mr. tropa Daily dito. Si Daily Flight at saka si Carlisle. Welcome back. Yes. Prelag. Mag-relax. Lag kagad. Okay na. Ayan Okay na. Sa inyo. Ganun naman mga cheater Okay na. Uy, di ko naayos yung loadout ko. Ay, meron pala ako. Loadout na. So, try ko ulit yung Bruin. Sabi nila malakas ulit Magbuburuan ka? May Bruin na. Alala ko may Bruin akong loadout pala. Okay. Iyo. Saan tayo mga loads? Saan tayo, Lods? Battle Royale. Sa aggravator na lang, You'll pimili. lead 'em in. Paswertein tayo. Closing in. Naswertein tayo Ako pipili. Susunod na ako sa inyo. Hindi ko alam. Sige. Let's go. PG. Ay, nakapili na pala kayo. Chicken na to. Papa-chicken yung mga dalawang bakasyonista. Dito sa bangko. Sa ayahap ako. Marking base. Okay, tol. Right, lads, let's get it done. Objective is to eliminate the bounty target. Claymore planted. Wow, advance UAV pa agad. Galing naman yun. Enemy UAV overhead. Taking in. Move on my way. Magaling naman ng mga to Meron sa taas. Have I got? Mover. Meron dyan sa building na sa hotel. Copy. Alam ko may isko. Nako, naglalag. Naglalag nga. Naglag, tol. Hindi ako makakuha. Uy, nagja-jump. Oo, tol. Pull out ko na. Restart natin. Oo, tol. Sige. Hindi tayo makakala. Iyan ako. Hindi I-pull out ko tayo na. makakalaro maayos.
Grabe, oh. Take 2. Uy. Practice Kaya mo yan. na. Warm up lang yun, warm up lang yun. Warm up, warm up. Okay na yung warm up na yun? Cheater ka yata, Jer, eh. Cheater ka yata, Jer, eh. Hindi ko pa naman tina-turn on yung ano ko eh. Okay, ganun. Bakit ganun ka agad? Ang lakas ng ilaw ni Daily Flat ah. Oo nga. Yung ano, Pasko yung na, baril. Pasko na. Pasko na kay Daily, eh. Yung baril mo ba yan? Lakas, oh. Nagdalagyan. DC yata si Daily, pare. DC. Dito pa? Ayun. Nandiyan pala to. Nandiyan pala to. Nandiyan, okay na. Okay na, okay na. Uy, disconnected ah. Uy, bakit to? One of our party members lost their connection to the lobby host. May nadidisi. Nandito naman tayo eh. Lahat eh. Palin tayo ng host, gusto nyo, pre. Pwede. Baka pangit ang ano mo, pre. Sige. Taga saan ba si Agra? Taga saan ka? California. Parehas Ayun, pala gusto tayo nyo? eh. US tayo, pre. Para Pares kayo. naman pala kayo. Palit lang ng host. Si Sino mag host Deverad. natin? Deverad, ikaw na lang, pre. Sige, tal. Daily. Sige. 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 Ayaw ma-invite si... Agrobrator. Kapit-bahay ko pala to. Paring Jer, Ganda Paring Jer, mas malapit ka pa. Patay Tayo. Tayo dyan. Oy, okay na. Dito na pala tayo eh. Yan. Namiss ko si Paring Daily. Saan kita, tol? Tagal-tagal na. Tagal na din tayo hindi naglaro, tol. Tagal niyong nawala. Hindi, kasi ano din si Paring Daily, nagbakasyon eh. Oh. Sarap buhay. Tapos gumraduate pa yan, pre. Sana all nag-graduate araw-araw. Uy, congrats. Oo, nag-graduate yan. Thank you. Ako wala akong... Balita ko, Paring Daily, pupunta ka ng California. Ano gagawin mo doon? Pupuntahan ko si Agra. You know? Yun pala. Yun ba yun? Yun ah. Nice one, tol, ha? Nice effort, tol, ha? Yahoo! Ayun. Yun. Wanted, tol, wanted. Ayos sa mga sounds ni Jer, ano? Ano lang, clips lang na ano yan. Mga ginagamit ng mga vlogger din. Wala kasing mga copyright ano eh. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Ayun. Bay Area, taga Bay Area, San Diego siguro siya. Taga saan ka, pre? Sa California. There. LA ako. The Angels. Wala, oo nga pala, Lakers. Lakers pala yan. Ikaw, aggravator. San Diego. Lapit Oh, lang, 3 San hours. Diego, San- 3 hours lang. San 2 Diego hours din ang lang sa atin, akin eh. yun. Enemy soldier Yun. incoming. Hindi siguro Kami, malapit din sa amin yun eh. San Diego, malapit lang yan. Lapit sa inyo? Saan? Saan ka ba? San Francisco. Bulacan. PAO. San Francisco, Italy. Yung isa nga, ano eh, sabi niya Los Angeles, diba? You're going to the war zone. Sino? Oh, si Jan. Si Jan. Si Jakes? Oo. Pampanga. Ah, Malapit lang. Olay. hindi nga. Los Angeles. Last mo- Pampanga kasi. Last mo na yan ha. Ayoko na. Last mo na yan. Laro na nga lang ako. Battle Royale. Mark a drop point for your Ay, team. You're sumama leading mo. in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Sino nang may dito ko? Hindi natin maintindihan. Hindi ko narinig. Bounty contract located. Hindi na tayo alis dito. Diyan na tayo na tol. Yan na tayo. Hindi, una na. Ang dami. Ang dami pre. Kunin ah. nila yan? Ang dami pre. Madami. Oh, may punta doon. Gamit. Ang dami, Jer. Oh, Dad, shit. Ang dami mo kalaban, pre. Good luck sa'yo dyan, pre. Good luck sa kanila. Good luck sa kanila. Sa tayo, di... Umalis ka na lang dyan, Jer. Umalis ka na lang dyan. Oh, Jan, mas ka din. Gamit yun. Ang dami, sobra, pare. Tulong! Wala. Wanted Tulong! ka pa. Wanted ka pa, tol. Tulong! PAO. Ang pa rin. Walang baril pa rin daily naman. Tatlo pa tayo dito. Ito, extra armor. Go get that doba. Tara, pre. Layo-layo tayong konti muna. Nahabol ako. Oh. Yun lang, pare. Gago tong mga to. Ah. Ang dami talaga dyan, pre. Ano? You are mine. Extract vehicle. I will drive off. Dami dito. Meron pa baba. Ang dami nila, pre. Oy. Dami sa dito. Pinahabol ka dyan. Oo nga eh. Bye, Jer. Have I? Bye-bye! Ayun, no? Pre, sagasay mo, pre. Sagasay mo pa rin daily, oh. Mag-isa lang. Banatan. Ay, may kasama sa taas, ha? Squad nga. Pumupunta pa rin dito? 30 to mga to. Wala tayong mga baril, eh. Ito, salt mine na lang. Salt mine. May naglo-load out dito. Oh. Walang dyan, walang kabaril-baril. Yun. Ako, gawin na to. Enemy UAV overhead. Nag-UAV, ah. Susugod ang mga yan. Malayo muna ako ah. Sige, pare. Hinahabol ka nila, eh. Have I got? Have I got? Hinahabol ka nila, pre. Oh, yellow na eh. Lumayo na ako. Sa akin. May tao dito. Uy! Ito na, pre. Nandito na sila. Oh, takbo yun, takbo. Nak ng teteng nasa taas. Burok na yan. Agra, patayin mo, oh. Ah, saan? Sa taas? Dito, sa baba. Sa baba.
Nandyan na sila pre, yung kasama niya. Ah, walang ya. Dali na ako doon. Teammate has entered the gulag. Baka may Ang dami na to. Uy! Yeah. Yeah, I got you boy. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Hinabol ka pa rin parang daily? Wala na, maliban yan. Sumakay siya. Apat na. Kasabog na rin kotse. Pay attention. Apat you'll be sila out eh. there. While you wait, Wala kang kontrata dito. Sige, dyan tayo, dyan tayo. Yun yata yung nag-loadout eh. Well, feel free to give them that. Try natin dyan pre, kung wala ha. Fight's kicking off. Baba na ako. You're up next. Go out. Teammates down in. Return it to I'm base. hit. Tol, may tao sa kabila tol ha. Win here and you return to the front line. Ayun sila tol. You Ha? lose, your fight is over. Bagong baba lang sila. Dito, dito. Oh, sa blue mark to. Oh, nandyan sila sa baba. Ayun, nakakapunta sa akin din. Ayaw, dalawa. Uy, shit. Mahirap to eh. Nakaanggan lang pre, nakaanggan. Baka, dito sa akin. Ito, babanata ko sila. Yung kalaban nyo. Patay pre. Papatayin natin yan. Patay pre, patay. May isa Down pa, may dalawa, isa pa. down dalawa. Nice. Isa pa. Ang lawa mo ko pre. Kapag ako to. Nice one. Down. Nice one. Isa na lang to. Wala akong bala. Pucha. Dito lo, baril. Ah, may bala nga. Wala akong bala. Bigay ko na lang to. Ay, wala na pala akong Dito, extra. kukunin ko yung baril niya pre. Pili lang ako. Sige pre, kunin mo na siya ano. Sobra. Taking wheel. Ano, ubusan din siya ng bala pala. Looted na ba lahat to? Sige pre. I will drive off. Ganda sana nila ano, wala lang bala. Ako sa taas. Buti hindi ako nadali nung last na kalaban. Neril ko sa likod. Naubusan akong bala. Nabaril mo dal. Oh, pistol. Naubusan akong bala. Patay, patay din sana siya. Looted na dito tal. Galing sila dito eh. I will drive off. Oh, wala na. Simot na simot eh. Looted na rin dito. Parang may tao dito. Pinanggap dito. Sa amin tol. Parang... Hindi looted yung sa amin. Wala na din dyan. Sa amin tol, hindi. Sa inyo hindi. Kasi punta kami dyan tol. Hindi lang ako sure kung may kalaban dito. Looted. Looted pala to. Looted na. Oo, kahit dito. Looted din. Extra akong bala dito pag gusto mong... Ito, ang daming baril dito oh. Loadout drop inbound. Ayun, loadout. Enemy UAV overhead. Kalaban ka dyan. Car. Oh, tol. Ayun, nakadown. Closing in. Nakadown, tol. Relocating to the Nakadown. safe zone. Saan? Patay na, Yan. tol. Patay na.
Uy, may kasama siya tol. May kasama dito. Nandito. Uy, what? Ayan na. Loadout. Ilan yan? Wala akong baril. Uy, shoot. Tara na, loadout tayo. Loadout mo na kayo, tol. Shit, Uy, sa harapan, sa harapan. Nandyan na sila pre. Papunta sila sa inyo. Oh no. Tara na. Naku, nagdang si Daily. Ano ko, tol, oh. Naku. Bukayin ko lang siya na. Oh, shit. Jer, layo ka na Jer. Nakalabat ka mga yan. Pwede mo buhayin pre. Hindi pa naman nakikita si Daily. Hirap naman ng ano. Naku, layo mo Jer. 200 ni 100. Sige lang. Wala na parang Daily. Magpapatay ka na. Wala. Mamaya na ba? Ang hirap naman i-drive nito. Tulag ka. Teammate has entered the gulag. Providing us. Jer, alam mo nang gagawin mo Jer. Alam mo na, pakibing na lang. Yun, no? Yun, no? Naku, patay ka pre. Sasabog yan. Yan, parang Fast and the Furious yan. Uy! Naku po. Shout out, paring Chess. Alam niya, inintay si par. May loadout din pala dyan eh. Sa kanila pala yan. Anong stream mo? Ay, Ano daw? yun. Nagdagdag Tatatap. na anak ha. Have eyes on care package. Taas sa loadout. Sa Facebook yan at saka... Have eyes on. Si parin Daily na pala. Parin Daily. Ailey. Tara. Shout out daw kay paring Daily. Miss you, papi. Yun. Sabi ni Chester. Yun. Shit, Wala na rin sila dyan. Sa loadout. Oo. Your teammate. Yeah. There's a high Alam ground na. Good luck, pre. Shout out din po kay paring Carlisle. Magawa ng Bicol Thank you, Express. Parin Magawa daw siya ng Bicol Express. Pare, may pasok pre. May pasok ako pre, hindi ako makakaluto eh. Pasok daw. Yun, ganda ng pwesto. A few moments later. Later, bang! Ayun na, 2,000 years later. ganda. May bumabaril pa doon, no? Kulay blue yung ano nyo, tracer nyo. Na-inject ka na, Jer? Hindi pa. Ayoko. Ay, hindi ka nagpa-vaccine, Idol? Ayoko pa. Matikas ang Dito ulo sa ko eh. amin, Ano na kasi eh. Gagawin nilang ano pa Green pass. Ano sa'yo doon? Ano yung vaccine? Moderna to? Ay, doon. Moderna ka rin? Pag ginawa ng Nilagnat ka? requirements, yun. Ano lang, yung ano ko, yung ano ko lang yung ano, masakit yung Braso? sa inject. Braso. Ako, masakit sa braso ka, nilagnat ako ng isang araw. Grabe.
second dose ko sa ano pa next week. Ako okay na. Nakadalawa na ako. Ayos na. Yung second dose daw, yung mga ilagnat. Ako tumutusok sa akin sarili eh. Pare, ano yan Rugby boys ka rin, rugby boys. Maging nemesis. Ayan. Yeah. Ayaw na tuloy mag-joke ni Agra yan. Agra, pwede magsalita. Naiya ako na. Ay, hindi. Isa Ano naman? I-follow ko yung page mo. Ganyan lang talaga yan. Nag-i-stream din si Agra? Hindi. Baka. Ay. Wala ko. Baka. Vendor mark. Hindi ko nakita. Saan tayo? Hindi ko. Saan yung stream mo? Sa Facebook ba sinearch mo sa Facebook? Yan lang. Yung name mo na yan? Oh, yan lang. Yung name mo? Oh. Okay. I-share mo na lang parang daily. Private message mga... Saan tayo pare? Uy, salamat. Loadout tayo. Vendor mark. Ano mga idol? Have most of our King ulit, contracts. King. Uy, ganun, Uy, may tao dito oh. Alam niya, binabaril na ako kagad. Shout out din po kay Agra. Agra, sabi ni Chess. Agra, may tao dyan ha? Ay, sabi, sa blue ba? Hindi. Vendor mark. Uy, Uy, may kalaban sa dito. Uy! May makalaban dito tol. Dito. bakit naggang ako pre? Patay ako? Bakit patay ako? Kunin ko to, buhayin ko kayo. Sige tol. Para ina-ambush na ako dito. Bakit ako namatay pre? Nasa ere lang ako. Baka out sa ano tol. Hindi, naggang ako eh. Naggang siya. Oh shit. Ang pera. Sayang naman ang ano ni Daily. Anak ng teteng naman. Yun na yung king. Ay, pwede natin buhayin yung isa. Tatambay sa taas yun. Tatambay sa taas ang king pare. Dalawa yun, may tao din sa taas tol. Oo, meron din yan. Ano dito? Baril. Ayun siya. Tapos dito sa baba. Hostile vehicle spotted. Oh, si Rosha Ruloda. Shout out! Papalo dyan! Shout out, Ada Lodi. Idol Lodi. Thanks sa shoutout. Oh, ikaw yun ah. Oh, yun. May bago akong follower. Oo, okay. May follower ka na? Ay. Idol Lodi. Idol Lodi. Binaliktad din. Idol na, Lodi. Idol na, Lodi. Nagaya ko kay Idol Carlisle yun eh. Overhead. May buy station dito. Saan ka? Punta ko dyan. Punta ko dyan. Ano bro? Isa lang yun. Eto, Uy! eto ba si Agra, Ros? Si Ros ang ano niya, pangalan mo? Oh. Oo. Marking you safe. Okay. Shoutout daw pare. Tapos na. Shh. Shout out po kay ma'am. Uy! In the safe. Uy! Uy! Tayo dito. Warm up lang yan. Warm up lang. Need medical attention. Kinuha yung 3200 ko. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard him at all costs. Ina-add ka ni Pakalan, pre. Okay, may message ko sana. Hindi ka naman message. Ah,
Ano ba yun? Paka-shout naman dyan. Shout out. Ayan, wala akong maka-shout. Pangalawa na ni Boss Daily yan. Ayun o, sinusundan ka mo. Nice one. Pre, banata mo yan. Nice. Yun na yan. Nakataka. Magkikinyan ka. Oo nga, magkikinyan. Yan na, nag-king na tol. Pera din yan tol, baka nabanatan mo yan. Wala saan sasakyan, nagtatago lang sa taas yan. Ayun o, nasa taas lang siya o. Ayun na, ayun. Yun sa gilid. Lalabas siya. Ayun o. Ay! Yan, swag. Wala nang kasama. Head to that vehicle. Uy! May kalaban, pre. Learn from the loss. Failures are proper. Ayos lang yan, warm up lang yan. Ito pala yung host. Si Daily na yan, oh. Oo, si Dale ang host natin. Copy that. Moving. Coffee that, coffee. A few moments later. Bakit may common friend tayo sa Facebook, Ross? Si Miriam Manuel. Kaano mo si Ate Miriam? Ay. Sino? Miriam Manuel? Kamag-anak kayo. Wait lang. Wait lang. Bakit common friends mo? Girlfriend ng kapatid ko yan eh. Ah, talaga? Oo, kaano mo ba si Ate Miriam? Pinsan ng pinsan ko. Ah, okay. Or auntie. Auntie ng pinsan ko. Oh, okay. Talaga? Oh, Well, lakas small ni world. Carlisle. 5 kills. Tamba. Taga Pampanga ha? Mm-mm. Mm. Alaga sa Bicol Express, ah. Kaya pala eh. Makakain nga din ng Bicol Express. Sarap siguro luto ni parang Carlisle. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Small world ah. Kilala mo siya. Si Ate Miriam pa talagang common friend natin. Oo nga eh, small world. Enemy soldier incoming. Kala ko si Heart Evangelista. Kaya nga, hawig nga siya eh, no? May artista na akong Kaya pala follower. kaya pala si Parin Daily gustong pumunta California. Enemy dropping into the AO. Nakabukas nun. Punta ka na bukas, Tol. Okay, Tol. Yun, oh. Tol, basta gusto ko mag-suit ng coat and tie pag ha. Huwag mo kaming kakalimutan, ha. Huwag mo may kakalimutan, Tol, ha. Uy! Hindi yata tayo invited, Jer. Enough practice. Time for the real thing. Oh, plus 10 daw si paring Chester. Kay Daily Flight. Plaster?
Saan po tayo? Mga loads. Saan tayo? Saan tayo? Family base? Ay saan? Sige, pin lang kayo. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is Pwede kayo, parang closing David. in. Safe zone. Saan tayo? Ayan si Agra. Yun. Uy, Wow! saan dyan? Saan dyan? Downtown? Oh. Downtown? Ako, Jer. Jer, favorite Jer. Favorite? Ni paring Carlisle. Favorite Jer. Favorite ko to, downtown. Ang dami. Dito ang mga, ano eh, Sa scab siguro yan. tambayan eh. Oo, mga. Ay, wala namang scab dito eh. Ganas ka ba? Huwag na po. Ingay naman ng mga So, plates, baba oh. sa baba. Marking armor. Yun, plates. Thank you. May pa-plates po sa mga. Tato si Mayor. Mayor Sponik. Mayor Spunik. Mayor Sponik. Load out. Ay, may tao Mamaya. dyan. Jer, may tao Uy. sa baba, Jer. May tao sa baba. Down. Meron pa. Meron pa. Sa baba. Uber. Umikot siya. Ito. Fire station. Dito sa park station? Kita ko rin Oh, din fire station. Nandito yung ano. Enemy Adler. UAV overhead. Down yung nasa fire station. Dalawa. Nice one, tol. Rally on that vehicle. Sugod ako. Airstrike target Sugod tayo. designated. Sige. Striker 3 Down yung binubuhay niya. Pushing kami ito lang. Ayun, nagsarado sila. Nasa'yo ha, baby ha. Nasa'yo. Guys missed. Dito. Enemy soldier incoming. That's it lang. Ito na, dito na. Nasa likod yung isa. Ito. Uy, ano yun? May third party? Ay, pumasok siya dun. Moving to collect. Oh, nasa taas. Saglit. Ano lang ako, plating lang. Ay, dito, bumalik. Sighting in. Wala. Andito sa amin. Nice. Ay! Nice one. Patay pa ako. Nice one, pre. Nadali pa si Jer. Nice lang yan. May gulag pa. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Nice one, guys. Fight started. Muntik pa tayo nadali nito. Feel free to give these wankers a proper tutoring. And if you find something that's close, feel free to give them that as well. Hindi nga teamwork, tol. Parang may isa eh. Tulog daw yan. Ito, pre. Ito na, brok na. Nice one, parin David. You think you can take Yan, me? pre. Isa. Tibay talaga ni parin Mate, David. ready. You're up next, mate. Get Balik ready. Nagtago pa siya dito sa mga... Paparin Jer, ready ka na? Return to the front line. But if you lose, you're done here. Yun, Time nice to earn one. your Lakas freedom, talaga ni soldier. Jer. Bumili Jer, dito pero to. lang. Okay. Kapit tol. Uy, Nag-load out tol.
Uy, Nag-load out na sila dyan, tol. If your team has Ah, cash, they can tapos na pala ako nagulat. Hindi ko nakapansin. Ayan na sila, tol. Yung pera. Ano? Pupuntahan tayo ng mga yan. Naka-load out sila eh. Ayan na, ito na. Ito na sila, tol. Alis ako dyan tol. Salubungin natin, tol. Salubungin natin sila, tol. Salubungin nila. Sige. Ano Bro, ba yun? bro, na, oh. Man? Ay, sa baba. Nice. Sa metal. Uy, Puta, nag-load pa ako, tol. uy, banggay mo. Down, patay. Patay, Nice. Doon isa. Oh, meron pa. Oh my God. Nasaan? Alin? Sakit. Uy, Sakit. Oh my God. Dalawa pa yan tol ah. Ulit, reloading lang. Load. Naglalag ako, pre. fucking fire. Ito na. Isa ka dyan tol. Puta. Nako, sayang. Oh, puro bro. Dali. Tatlo pala sila doon nandun, oh. Uy, isang team. Nako, ito. Nayari pala tayo lahat doon. Namatay ka rin dyan? ano, hindi ko na ano yung gulag ko. Naka-AFK ako eh. Akala ko matagal pa. Nako, sayang. Ako yung una namatay. Sige tol. Wow! We lost that one. Come back stronger next time. Alas na. Warm up lang yan. Warm up. Ayun. Ikaw yung role. Okay. Tinatanong nga kita kay Ate Miriam eh. Nakita mo na ba siya? Oo. Lagi akong nagbabakasyon doon yung bata ako. Wow. Small world ah. Small world nga pre. Kano niyang ano. Kilala niya yung girlfriend ng kuya ko. Oh. Very small, tiny world. Oo nga. Small na, tiny. Idol Lodi. Idol Lodi. Idol Lodi, no? Idol Lodi. Idol na Lodi. Awig ka nga kay Ate Evangelista, no? Oo. Kaya si Parin Daily eh. Hindi na kami pinapansin. Sabi niya, full na ba? Sabi namin eh. Oh, full na. Dalawa lang pala. Full Bigyan na, na. sabi niya. Joke lang. Joke lang. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Yun, no? Hello! Ito, chicken na to. Sige na, sige na. Okay Men- naman, kayo naman pumili. Be advised, gas is closing in. Sinong pumili kanina? Sunod-sunod na lang tayo. Si Daily. Si Agro naman yun. Oh, sige, sige. Uy, ako pumili kanina. Ay, ikaw ba pumili? Oh, ikaw na parin, Jer. Ako na? Second ka. Oo. Ito na, bagsak na kagad. EV... Ay, hindi. Dito, dito. Baka red door na naman yun. Dami tol. Wala na yata. Hindi, wala. Sa TV, sa TV sila. Oh, TV. Dalawang team sa TV. Ayaw nila bounty. Nakita. Bangka ako. $500 na ako. Load up, sir. Gusto mo na? Identified. Slot the bastard. Down pa. Reddit user FlamoDemo says, "This is the worst phone I've used. People are always bothering me about it. I'm scared just to use my phone in public, as a random someone may just give me a stupid grin or whisper to their friends. I cannot stand the fact that I just can't relate to Hindi pa tayo normal phones nakakawak ng anymore." loadout natin. Oo nga eh. idol, Ready for this Wala nung life? kanina eh. Find out at Kanina pa, Samsung.com/reserve. Ito na yun. Doon na tayo, tol, tara. Tara na. Pawak Hawakan na naman ng natin. baril. Hawakan na natin kahit isang segundo lang. Oo. Laban. Lamang. Pero puro parang tunog lata eh. Laban. Binabaril mo ako ah. Nagugulat si Daily eh. Every time Taco Bell's nacho fries return, Good. those Mexican spices were drawing something May closer ba- to the surface. That warm nacho cheese sauce, they won't stop. Ay, till nakaload out. Back to Bruin. Can the 5-4 save Bagal the pala world ng... on the nacho fries we love? Either we fight together UAV overhead. Or will the monsters devour Ito, us meron all? dito oh. Get your nacho fries today while you can. Now Sino ba serving natin yun? at Mag-isa? participating U.S. locations for a limited Tara. time only. Kaso Kayo. lahat. Tara, 100 sundan meter. kayo. For bounty tayo. Sige lang tol, sige. Saan tayo? Layo Bounty? na. Tara. Nasa TV station siya. Let's go. Uy, dalawa na sila. Bounty pare. Tara. Sino? Ako lang tong box dito. Sayang ko. Hanggang lang pala naman natin. Bounty natin. Ay, andito na. Lumabas na sila, tol, ah. Punta sa atin. Nakatrack sila pala. Natrack yan. Ayun na, nakatrack na to. Ayun sila. Ayun eh. Bro ko. Bro armor. Nice. Ay, Uy, disable ng vehicle pare. table. Oo. Sa train meron kalaban. May kalaban din sa train. Uy, Yun ang patayo. nice. Team wipe pare. Team wipe oh. Sa pool sila. Nice.
Nadalawa na patay ko, tol. Ayun, nakatrack. Oo. Alam ko, Sa train. Yung binanatan ko sa train, pre. Nice. Very nice indeed. Very nice. Magkasama sila, nadali ka na ng snipe eh. Binanatan nila yung truck kanina, pre. Ayun o, mga gamit nila o. Meron ka na? Hindi, si Agara, meron. Oh, meron ako. Oo. Okay. Galit nila, pre. Nabanatan ko. What the fuck ba? What the fuck? Wadapak. Binanatan nila yung nakatrack eh. Panganib. Bounty tayo para hindi mapanganib. Alam natin yung spot. Kita ko rin mo tayo. Ayun sila. May naka-helicopter. Ito na, pangkin. Ako. Kung saan? Yung bro sila, bro ko. Ang dami na. Total electric. Ay, makita. yung bounty tail papunta sa atin. Bounty. Papunta. Sila pa. Yun na. Lang mga kalaban dito sa atin o naka-ghost. Ayan, may truck. May kotse. May bumaba. Kita ako. Oh, nadali ka dyan. Makita ko nagpapalipad ng drone. Pero naping ko yung mga kalaban eh. Uy! Bakit? Paano kayo namatay? Okay, pero... Bakit ganun? cheater siguro yun. Ilis nyo naman namatay. Namatay na ako bigla. Sabay-sabay? Ako namatay na rin ako bigla Kami eh. kaming dala ni Bailey. Sabay kami. Ako din. Oo, cheater. Cheater yun. Anong pangalan? Una ka ng tete. Hindi ko natandaan to. Haglit. Yung Buron Extron. Ang ano na. Pumatay sa amin. Buron Extron. Ang tayo. Load up. Doon ka sa mga. Kukuha akong load up. Try kong kumaload out muna mga idol. May dalawang electric station. Kuha ka daily? Maglaban dito. Dalawang box ka lang. Kuha na ako. Kuha ka na pre. Sila yan. Bakap kita. Papunta na, malapit. Kalaban din sila eh. Busy. Kuha ka ng loadout pre. Kuha ka loadout. Mag-snipe kayo. Dalawa pa yung chopper Dalawang ang chopper pre. Sila yan eh. Wala akong bala eh. Uy! May tumitira?
Wala tayong bala, pre. Reddit user FlamoDemo says, "This is the worst phone I've used. People are always bothering me about it. I'm scared just to use my phone in public, as a random someone may just give me a stupid grin or whisper to their friends. I cannot stand the fact that I just can't relate to normal phones anymore." Ang dami kong Are you ready for dito this kanina. life? Find out Wala, wag mo at naman patunog yan dyan. Samsung.com/reserve. Nakakatakot eh. Every time Taco Bell's nacho fries returned, those Mexican spices were drawing something closer to the surface. And once Magra, they may taste isim ka? that warm nacho cheese sauce, they won't wala. stop till there's Ito. nothing left. Naglipin Can ako the dyan. Fry Force save the world and the nacho fries we love? So either we fight together or Para we fry kahit pa paano pang Or protection will mo the nila. monsters devour us all? Get your nacho fries today while you can. Okay. Now serving Ay, at Taco Bell magmamatay. and participating U.S. locations motor, for a may limited motor. time only. At Ralph's, fresh groceries are our thing, so we check your Oh, delivery for pwede. freshness at every step from farm to store and pick and pack every veggie into 3 pickup order with care because we treat your food the way we'd want ours to be treated. We're Tol, fresh pwede every natin day, bilhin si so Jerton? shop Wala ba anyway. tumigil dito? Ralph's, fresh for everyone. 3 pickup on orders. Ay, sige. And now you'll find more ways to save on your favorites. When you download digital coupons, you can use up to 5 Ayos times lang, ayos in lang. one Oh my God. transaction. Ralph's, Nandito sa fresh ako. for everyone. Na-stuck ako. Bakit ganun? Hindi ako makalis. Nakakara yata to. Andun siya. Baka umikot na. Yung ano, Nice, yung nice. corn, yung gas. Dali natin si Jer. Iwan mo. Kung sino lang na lang yung may gas mask. Uy, nagang ako, pre. Uy. Sige, tol. Abot. Ay, naku po naman. Ito. Maabot, tol. Masusunod. Hindi ako abot. Ay, Hindi ako hindi. abot. Sige na. Advance na kayo. Sige lang, tol. Sige lang. Ay! Sige. Nagang ako. Nag-i-stack ako pag bumibili ako, pre. Yes. Escape pa dito kung gusto nyo. Oh no. Mag-stop tayo. Baba. May kalabang Uy. sa taas, ha? Ako baril. May kalabang sa bundok. Enemy UAV overhead. Dito lang tayo, nandito pa rin sa baba. Oo. Isa lang ata. Parang isa lang. Grabe naman yun. Asaan yun? Umugod na yun pag dalawa. Pare sa taas, ha? Tignan mo sa kaliwa mo. Wala akong plate. Ayun. Yan, pre, oh. Ay, nasa. Panapan mo. Yun. Nice one. Galing. Nice one. Uy! Meron pa, meron sa snipe. Oh no! Nandito, pre. Nasa kanya, pre. Naka-room. Ito lang akong bala to. Wala kayong bala. Na-broke na. Eh, meron tao sa hospital, sa taas. Tangina. Meron din pala sa bundok. Meron dyan sa harapan mo lang. Posted. Nag-i-snipe siya eh. Nakatingin lang siya sa baba. Pwede mo sigurin. Lapit sa bato. Nag-snipe siya, oh. Nag-snipe lang siya. Dyan. Diretso mo yan. May bato. Ano ba ito? Kaliwa. Yan. Nandiyan sa kanina eh. I-snipe siya eh.
Yun na. Nasa malayo na. Oh, nasa dulo na siya eh. Tinitira niyo sa baba eh. Pumatay ko yung nagara kami. Ka-chopper yata ang tinatira nito. Yun, ay. Binabanatan na lang sa ayun, napasabog nila oh. Dito nakalayo yun. Ayun oh. Ayun, Ayun. tol. Yan, tol. Nag-discount ka tol. Puta! Hello? Hintay ka niya pare. Nabanata ka niya pare. Oo nga, pwede kang bumuhay pala pare. Ano, tataas ang kalaban no? Ayun oh. Oo tol, yun na lang pinaka-ano mo. Yan lang ang mukhang safe. Tataas, ayun oh. Ingat pare dyan ha. Magandang hapon, Stephen James. Oh yeah, first two. Saan ka tayo? Magandang hapon din po. Advance tayo tol? Okay. Ang club dito, ang gusto nyo. Ako dali siya, Gredo. Oo, meron. Meron dyan. Asa truck na white sa buy station. Kunin ko na yung scab pre. Tignan ko muna. May bagong tao sa station. Financial para maipangtalpak ko. Wala po. Uy! Ano yun? Taghirap po. Wala po tayong pera. Grabe naman itong mga to. Ayaw mag... Uy! Papang mo Yun, may isa pa. Oh, yun lang. Naku. Parehas pa ng skin. Yung natumatay sa akin ka. Kanina. Siya rin ba? Bakit? Hindi siya eh. Save yung gun niya. Save data niya. Rock ano? Uy! Uy. Ano bang pangalan? Ano pangalan? Five kills lang to. Hindi. Dito.
Sino? Hindi, ito linggo. Warm up lang yan, warm up. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Saan tayo mga idol? Sino na ba pipili? Si Daisy na pala. Oo. Si Master Daily. Battle Royale. Ba't wala akong nakikita? Ayun. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tahimik dyan. Favorite ni ano. Icon. Ay, ito. Copy, pre. Chopper.
May ammo box pa. Yun. Nice, nice. Nice one, nice one, nice one. Hindi niyo kung kailangan. Yun, wala. May kalaban? Chopper. Binabaril namin. Tayo. Sniper rifle, go get it. Sniper rifle, go get it. Sa akin tol, kalaban ako. Kalaban ka? Sige, tawa dyan. Kami. Ilan yan, Tol? Hindi ko alam tol. Kami, pre. Kasi pumasok tol. Yung sa labas na yun. Ay, Rico na yun. You've upgrade here. Di sa taas mo lang. Taking in. Likuran natin. Sa taas, dalawa sila pumasok na. Dito yung Rico na. Second floor. Dalawa. Takot. Yung itsura. Nanginginig pa, pre. Uy, yun. I've got your target. Sending progress. Ready back tol. Ina. Tatlo. Naging tatlo. Welcome to the Gulag. Ang galing yung dalawa. Earn your freedom. It was at this moment. Oh my god. Hirapan ako. Down dalawa. Nice. Apatin mo na, Patay ko, Lods. pre. Mike's ready. May isa pa. While you wait, Plating ako, plating. Naku, ako lang pala mag-isa na lang, my friend. Science. Fight's begun. You're up next, mate. Get ready. Sa kaliwa. Kaliwa mo. Teammate got a proper sword. Nasaan na? We're sending them Pinitin up. wipe to eh. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're up. Sister. Going back to the front Sino line. kasama niya? Nagdari yung isa? Your teammate is redeployed. Stand by. Balik kayo dito, may mga gamit dito. Patay mo na lahat. Ranger. Dalawa na patay ko tol dito sa police station. Ilan ba to? Dalawa lang sa station. Dalawa lang. Okay, Balik okay. ako. Sige, Nice. balik ka. Nice. Dito may mga barrel. May gusto mo. Ito pera. Pwede kang bilhin natin sa ano? si Daily. Sige. Bilhin mo si Daily pare. Walang buy station dito. Walang ba. Tara, din tayo dyan. Tara. Ito, plates. Rock, itong Ito, plates pala. Thank you. Okay. Tara. Bilhin natin si Daily, pre. Oh, yung ammunition box. Yun. Diyan, akin yan. Out of the way. Ginawa ko na. Ay, ito. Meron pa? Kalaban? Hi. Sige. Sige lang, nilit lang nga dito. Hindi pa nila nalit ng mga item. Ay, malayo ba yun? Dyan lang pala eh. Dito lang din sa ano. Bilhin na, bro. Ay, sorry. Hindi marunong eh.
Galing mamundo. Ay, sorry. Tinalsik pa Ginagawa ako. mo dyan? Ginagawa mo dyan? Umitaw ako sa sasakyan eh. Nakasakay pa si ano. May rapid drive yan? Ito lang ba tayo? Ito lang. Saan tayo nito? Yun oh. Bobongguin pa ako. Ay, bumawi oh. Bumawi. Pa tayo maka-loadout? Kulang pa? May malilit pa ba? Ito? Number kaya tayo? Ay. Number tayo? Tara. Dito, meron din dito eh. Wala na. Habol ako to. Saan tayo muna? Loot tayo. May tao dito. Maglo-load out sila, load out to. May loadout din tayo. Huwag na yan dito. Uy, sorry. Dalawa yung loadout. Uy! Isa. Down. Mamamatay sila, tol. Copy. Allied cluster strike inbound. Visual ako. Namatay. Saka dito, Namatay. Uy, aabot ako. Uy! Aabot ako. Yan. Nangyari? Ni-revive mo ako sa gas. Taga? Aabot ako. Grabe ka, tol. Bakit mo naman siya pinatay sa gaston? Unti na lang eh. Galo ko. Niri, Oy, dalawa. revive ka sa gas. Bilan na tayo. Gamitin ko na yung pang panalo na loadout natin. May bala ka dyan? Ah, meron pala ako dito. Sorry. May ang pera talaga. Atala. Tara, bilhin natin siya. Siya para makabawi ka. Nadinig ko na pare, abot daw siya eh. Tinigilan mo naman sa gas eh. Lalo ko sa labas ng bis. Talagang pinatay Dinamayan mo. ako mamatay eh. Dinamayan. Talagang inayaan mo siya. Huwag kang mabuhay. Natawa naman ako. Hold the line for Sabi you. ko, okay na to, buhay na to, sabi pa naman. Ilang feet na lang eh. Ito, may mga baril muna dito. Kuha ka muna dito. Pwede pa shot sa loadout. Abot pa siya. Ay, wala na. Ako nga, sa loadout. Wala na. Ah, wala na, tol. Wala na, tol. Dito na lang. Tara. Bounty contract located. Saan tayo? Gunshot sa may stadium. Huwag tayo gunshot. Mas mainam sa kaliwa. Mas mainam. Oo, dito na nga. Dito na nga tayo. Ay, akala ko pupunta kayong stadium. Hindi. Allergic ako dyan. Sa left na tayo. Stadium. Sa downtown. Stadium papuntang downtown na rin. Ayoko din dyan eh. Downtown tsaka stadium na yan. Thank you. Tama, bumawi. Binigyan ako ng plate. Bumawi. Pa, Binigyan ako ng day flight. Daily flight. Bago. Marking armor. Ipunin mo yung 4,000 ha. Ipunin mo. Dinali ka eh. yung pinang-buy sa akin. Sayang effort eh, no? Buhay ako. Abot ako.
Abot nga kay Daily para mamatay. Long si Daily. Tol, gising kasi tol. Magkape ka na tol, magkape ka muna. Uy, pera oh. Konti Hindi tayo. looted, hindi looted. Pero basag ang mga ibang salamin ha. Uy, good. Kaputok. Nasa taas pa nga. Ingat tol ha. Easy. Roted ka lang. Saan? Oh, looted Yung eh. sa bounty? Oo. Kakyat ah. Ah. Yung gas, abot ba tayo? Tanong mo kay paring Daily. Tanong mo kay paring Daily. Paring Daily, abot ba daw siya? Patay tayo dyan. May bumili doon tol oh. Nasa farm sila. Yan, bounty natin sila oh. Bounty natin sila tol. Saan sila? Dito Sa may ano, Mediatra. nakatambay? Naku, wala akong Nasa buy station sila tol. Nasa buy station sila. Wala akong ammo. May ER ko. Hindi ako nag-ER. Ayun oh. Ito na. Pahingi. Down, isa. Down two. Nice! Good na yan. Patay ang isa, pinatay ko na yung isa tol. Sniper. May binili. Yun, live ping. Ikot lang sila tol ah. Yeah, ako sa Sige kanan. tol. Binuboy yung isa tol. Binuboy yung isang na-down ko tol. Gas is moving Pamark in. tol. New Sa safe bounty. zone located. Oh, sa bounty pa rin. Kapi. Sige, sigurin natin. Habang busy. Sige. Tumakbo. Ayun oh. Have I got? Assaulting target. Sige, broke na. Assaulting target. Uy. Oh no, ano na Dalawa dun sa bahay tol. Joke lang. Wala na akong bala. Dito. Ah! Fuck. Sabay. Jer, nandiyan. Down. Oh, down din ako. Meron pa pala doon. Sa purple. Meron pa isa. Sa left side tol. Nabuhay nila yung kasama nila. Down ko lang yung ano ah. Likod mo. Nice. Uy, what puta, the? may ibang team tol. Third party. May ibang team. Sayang, may ibang team oh. Ako magbinuhat ninyo. Ay, nako naman. Go, Kuya Rodin, go. Yan na. Ay! Naku po. Nasapulan sa ulo. Sapul ka Ayan. agad oh. Warm up lang yan. Ay, nako po naman. Stress na pala dito. Pinsan mo daw. Pinsan ko yung pamangkin niya. Pinsan mo. Pinsan niya. Hmm. Ano ba? Pinsan mo. Pinsan ko yung... Saan lang pinsan? Pinsan. Gulong-gulo na ako. Ang gulo ah. Basta kuya, kamag-anak niya yung kamag-anak ko. Ayun na lang, ganun na lang. Yun. Yun, nagkaintindihan din. Yun. Saan ka dyan? Pero hindi ka nila kapitbahay.
Ay, hindi. Nasa Italy ako. Hindi, nung nasa Pampanga ka. Ah, hindi. Pero malapit ako sa kanila. Ah, Lubao din kasi sila eh. okay. Anong oras na ba? Uy, last game na ako mga idol ah. Oo. Ay. Last game. Last 10 games. Pag hindi panalo, hindi counted. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Ang init. Grabe. Last ka na rin, Daily? Enemy soldier incoming. Hindi mo na. Ah, pre, last game ka na, Daily? O hindi ka na matutulog talaga? 4. Ay, iba talaga. Iba talaga, tol. Pag-inspired talaga, tol. Ganyan talaga, tol, pag-inspired. Yo. Iba na. Nabilag yun eh. Ligas na dyan, di ba? Oo, advance lang kayo ng 1 oras sa amin. Si Jer, hindi na din natutulog yan eh. Natulog ako. Hindi, pre, ha? 16 hours. Kaya, tibay, ha? Right, 60 na. that's enough fucking about. Now we do this for real. 6 hours ata yan eh. Hindi lang 6 hours, 3 hours lang minsan yan. 30 minutes lang? 30 minutes lang. Tusok-tusukin lang natin yung sarili natin. Oo, no? Para magising. Titikit ka lang, tas gising ka na, no? Para Hindi, magising. titikit ka lang, tas gising na. Battle Royale. Patay tayo dyan. Point for your team, soldier. Mamaya tayo ulit. Got gas closing in fast. Get Sino naman ang pipili sa atin? Ako na. Oh. Idol Lodi. Oh, sige, dyan na tayo. Dyan na. Yan na yung mga piling pang chicken to eh. Marami Dyan na. Oo. Nice one, patayan na dyan. Takot yan pag naunahan natin. Huwag mong kukunin. Yun lang. Huwag mong kukunin. Naunahan pa ako sa ano, parachute. Ang dami nila. Nauna na ako sa gulag. Halika na. Ayan, nadali na tuloy ako. Ang dami nila. Nauna Hindi, ako. Not valid po. Not valid. First not blood. valid po. First blood ako, first blood. Mabuhay ka tol. Salamat. Si Kuya Ronnie ba pumili? Siya pa na una. Mabuhay ka tol. Ako namatay. 5 na nga ang kalabang ko. Naka-down lang ako ng isa. Mga buhay pa nila yun. Science. Bilis naman nila nakapunta doon. Ang bilis nga. Makakaryata yung mga yan. Eyes on scavenger. Nandun na sila kagad sa likod. Tapos may mga baril na. Uy, may nag-loot dito ah. May nauna sa atin. Loaded tol. Oo nga. Oh. Pero iba yung... Wala pa akong pera. Ay, ano. Ay, hindi ko naabot yan. Charbelot. Balik ako. move to secure. Enemy UAV Uy, overhead. patay din si... Bro. Gulag. They'll fight for Ay, a chance to thank redeploy. you. Kachamba. Uy, nabuhay pa. Uy, meron pa. Ay, ang bilis. Ilan, Jer? Isa. Balang. New objective identified.
na. Dito. Naka-riot shield kasi. Ito, patay na. Patay. Nasaan na? Patay ito. Naka-riot shield. Patay ko na nga. Ito. Ako to eh. Meron din dito Ako kanina. to, pre. Easy lang. Ako yan, pre. Dito ako sa likod ko. Laban sa Enemy baba. UAV overhead. Have I gone? Naka-trophy naka-trophy. Enemy UAV overhead. Ano nangyari yan? Hacker to? Sabi ganun ano. Oo nga, may kasama pa siya, oh. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Nandiyan na sila. Hacker to tol. Time for a bit of RG. Parang? Hacker? Get ready to fight. Tingnan natin, ha? Sino yan? Now go for the win. Yung pa yung naka-truck? Fight and you return TTB? to the front line. If you lose, you're Nako. time to earn your freedom, soldier. Halos mga TTB to, hacker kasi mga yan. I-ano natin sa Nakita ka pa niya doon eh, no? Yay! Nice one, Jer. Ganda ng taguan. Nandiyan yung hacker, di ba? Dito. Oo. Nandun sila, oh. Sighting in. Saan ako mag-loot? Pare, alam mo na, pare. Naka-contract pa? Oo nga. Wait muna ako dito. Diyan, saan? Sa may airport. Airport yan. Yun o, di paluta doon sa bus o. Uy! Saka sa bus, pre. Saka sa bus. Yun. Saan ba yung malapit na fire station? Wala, nasa likod pare. Nandito, saka dito. Pumili ka na lang dyan. Solo mo pre, walang nag-loot oh. Kuhain ko na yung isa para ano. Sino may pera kanina? Ewan ko. Si Agra yata. Si Agra. Ikaw muna kuya or si ano? Beverage. Oh, si Kuya Deberats na muna. Deberats ka lang, wag ng kuya kasi. Tumatanda kami sa'yo naman, Eros. Mas matanda pa ako kay Beverage eh. Ilan taon na ba si Deberats? 16. 16? Ang bata pa pala, ano tol? Hindi nga. Bata. Ano ba yung bus station dito? Ba't nalapasan ko? Patay ako tuloy. First gas yan, pre! First gas, pre! Naku po! Naka-LMG pa naman ako. Drop mo na. Ay, masyadong malayo. Not valid, First not valid. blood? Not valid, Ay, isa first pa, isa pa, blood, isa pa. first wave? Last. Not valid. Not counted. Pag first pala na gas, mabilis. Ganun ba yun? Oh, bilis. Mabilis yun. Mabilis yun. Naku po. Nainganyo ako sa mga ano nyo eh, mga conversations nyo kasi kaya nalito ako, hindi ko na napansin yung ano. Ilan taong ka na ba Kuya talaga Ronnie paring kasi. Deverage? Ayan, nakuya na rin ako. O diba eh, matanda na rin ako eh. 50? Bata pa ako tol. 50 na ako tol eh. 50 ako this month. 20 ba ako tol? 20. 50. Ilan taong ka na ba, Ros? 28. 28? Oh, hindi ka na bata pala. Tanda 28 na na. pala si Ros na.
Ako ang mas matanda, 50. Si Jere, 55. Si Jere mas matanda, 55. 45. Taga-Olongga po ka daw dati, sabi ni Ate Miriam. Oo, kuya. Yung pinsan ko, pinsan mo daw siya. Ang pinsan ko, pinsan mo. Yung pinsan Ito na naman mo, tayo. Anong social Yung security pinsan number mo? pinsan mo. Kilala. Sa tatay daw, sa tatay. Bakit kilala mo? Sa tatay, sa nanay. Yung nanay ng Lokoy. pinsan ko, kamag-anak ni Ate Miriam. Okay. So, Sabi ko nakilala kita. Inay? Ganun, no? Ang tagal kitang inanap, kapatid. Oh, ito, sige. Sabihin mo na. Sige. Tagal kitang inanap. Sa Call of Duty lang pala kita makikita. Sa mismong best friend ko pa, si Baby. Dear Charo. Maluwat niya ka rin, anak ya pa mo at suya kayo. Makyalong niya. Nakikilaro ka daw sa oh, diba? Sabi sa'yo eh. Oo. Bata pa ako nun. Bata ka pa nga nun. Siguro dadalaw pa lang meeting mo, no? Kuya Daily, ano? Kuya Daily, be-20 ka lang pala. Ang bata mo pa. Bagets pa. 20? 20. Ang bata mo pa, pre? Set a drop point for your team, soldier. Avoid the Aral gas, ka get to the mabuti, safe ha? zone. Aral ka mabuti. Ano daw? Ano tayo? Tumatawag tuloy Sino sa atin pipili? ngayon. Ikaw. Pili na. Hindi, si Aggravator. Yung ano na lang kasi, tunay mo na lang pangalan kasi. Ano ng Agra eh. Ano? Yung nickname mo na lang talaga. Roche na lang, Roche. Roche. Okay, Roche. Ano Ay, to? yung skin? AFK Yung tayo? skin na Rose. Oh, si Roche. Roche. Hindi ka laban. May isa, may dalawa, may tatlo. 4, dami! Ay, bumaba na ako. Ay! Ay! Eh, wala pala kayo dito. Takbo! Dito ako. Ano ako napapunta tuloy ako sa jungle. Ay! Parin Daily. Maganda talaga yung mga taga-Olongga po, pare. Oo. Hindi ka nagkakamali Tambay. dyan. Oo, maganda yung mga taga-Olongga po, pare. Mga ganito talaga. Mapogi rin sila si Butan. Pogi, Yun. pogi You mga know. Cebu, pare. Uy! Ang dami! Ay, namatay tuloy si ano. Ilan yun? Oh my God! Bakit ako umakyat? Tanga-tanga. Marami ba yung Pogi ano dyan? talaga mga taga-Cebu. May dugo akong Cebuana. Yun. Kaya naman pala. Halo. Ganda ng breed mo ah. Sighting in.
Breed aso lang. Joke lang, joke lang. Cebuana pala ang ano yun. Kasi Deverat, Cebuana. Kaya Pugi. Pugi ang si Deverat, eh. Crush ko dati. Nakakabading ba, kuya? Oo, nakakabading yan. Hindi, mabait ang mga yan, mabait. Bading na ako eh. Kaya sa tagal ko nakikipaglaro eh. Nakakabading yan eh. Coming tol, galing ako sa ibang planeta eh. Bueno. Crack mo siya tol. Sige, punta ako din ha. Uy! They're targeting me. Kita ako. Dito na, sumusugod sa akin. I'm coming. Down. Ha! Nice one. Meron bumabaril sa'yo daily ha. Meron sa ano. Hindi safe dyan? Hindi, may isa pa. Wag. Eto, Rambo. Saan? Dito pre. Enemy dropping into the AO. Movement. Saan ako bababa? Nasa loob tol. Yun ba ibang Nasa log tol. Ayun, ito, yung Rambo. Naku po naman. Down. Nice one din. Daily po, sa Rambong to. Meron pa, isa. May isa pa tol ah. Oh, doon sa mark ko. Ayun. Dito na sa tubo, dito na sa atin. Dito sa atin. Pabaka po. Sige. Trophy system online. Get a move on. Get to the safe zone. Kita nyo? Visual ako. Wala siya. I'm your win. Patay kayo nga. Kaya na ano. Sige. Tumakbo dito eh. Saan? Tingin ko, nakita mo. Parang dito. Waypoint marked. Natin yung bounty tol. Nandiyan ah. Ingat nandiyan. Nandiyan. Dito nga. Kill him. Teammate redeployed. Asshole. Huli ka. Magkakamp ka pa ha? May kalabang kayo? Oo, tol lang din sa akin. Yung bounty. Nandiyan na pala. Wala. Jer, may baril dyan, Jer. May baril, Jer. Sighting in. Doon kay Agra. Nandito yung baril ko eh. Uy. Ross pala. Oh. Nice. Yay! Nice one. Meron pa yun. Waypoint marked. Dito, dito sa Yung baril oh. Lods. Ang gusto mo? SMG tags Okay na. retrieval. Okay na, Lods. Pwede. Bumuhay dun ah. Hello, doubt na tayo. Dami na pala natin pera oh. Ano yung kinuha yung mga pera nyo? Tara. Load out. translation. Kuya, yan. May mga pera tol ako bibili. Palit ako dito. Tala. 100 lang. Tara na, lahat na tayo. UAV din. Oo, tol. Kunin ko yung kotse tol. Tara. Lahat na tayo. Uy, ay, Yung pera ha? May bumaba Mahulog oh. ako. I'm on your side. oh no. Tara. I'm on the other side. Yan. Go. Trophy system online. Bounty si Parapila. Bounty ako. Tayo pa.
Anong bibili mo daily flight? Tol, Ano ba loadout? dalawa na tol. Dalawa na. Uy, Bakit? loadout muna tayo. Pabili UAV tol, UAV. Naku. Nandyan sila tol. Oo, nabi. Bringing down an airstrike. Sorry mga tol. Isa lang. Mag-isa lang ba? Oo, 400 meters siya sa akin. Tatlo. Sabog ka. Wala akong loadout. Malapit siya sa akin. Uy! Sag! Ah, tang inang yan. Sag na rin yun eh. If you survive, you earn your freedom. Mag-isa lang ba yun? They got a proper sword. Ayun. Nandun na kuya. Kuya Rolly, nandun sa labas. Nasaan? Andito. Tinakpan mo. Natakpan. Ayun na. Down na. Sarilin mo. Ito. Nagbuboy siya. Down. Ito napatay na. Pay attention, you'll be able Ano kasama nito? Nice! to find your next. Tol, malayo. Nandito sa... Tara. Buhay tayo sa kanila. Tara, Ross. Ito na. Dito yung bus station tol sa ano. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is Oh, over. bili ka. Time to earn your freedom, soldier. What the... If your team has the cash, they can pay for your release. Pera. Ito pera. Ito. Si Jer, may pera. Si Daily. Are. Oo, mga meron na siya. Ah, okay. Dalawa lang. Loadout kayo, pre. Ay, oo nga pala, loadout. Loadout. Ghost tayo tala. Sige. May loaded pa kami lang. Nice. Salamat po. Thank you, Arm. Ay, dapat pala. Ay, dito lang ba? Okay, I am driving. Ito, shotshell lang. May shotshell dito. Pakiting. Chachi yan. Uy, dalawa Oh, yan. shotshell. Saan? Sila yan, pre. You're safe. Saan? Kumuha Andun ng sa shotgun. ping kanina eh. Tara, mag-ghost tayo. Dahil. Ito na siya. Nandiyan na sa kay Pamikard. How about you? Dito ko lang. Over. Down, tol. Nice. Down. Acknowledge. In here, bitch ass, nigga. They're targeting me. Sustaining fire here. Natay ko yung isa. Patay na yung isa, tol. Isa na lang yan. Wala akong bahala. Saan yung isa? Oh. Dito. Okay. Pumasok. Pangat naman ang baril ko. Laser tol. Patay na. May isleran pa. May nangingilang. May sniper. May sniper. Di pa. Hindi pa, Wala kang bala. may sniper. Nasaan yung sniper? Sa taas lang yata. O, may nag-recon tol. Ito. Nandito. Sa taas. Oh, sa may May bundok na nag-recon. to. Sa may bundok na to. Uy, ayun na, pre. Ito na, pre. Ito na siya. Nante, no? Ito, minatay niya ako. Ano yun? Hindi, nakita pa niya ako doon. Dito na sa taas. Ayun na, sa taas na. Bigat. Galing naman Oh my siya. God. Walang yaw, nadali pa ako. Ayoko yung... Okay. Yun, patay siya. Bago. Nice one, Daily. Banata mo, pre. Patay na siya. Okay. Walang yaw, finishing move pa si Ross. Bago din. Yun, dami mong pera, pre. Makakabalik kami, pre. Balikan natin loadout. Hintayin mo kami dyan, pre. May pera din ako. Wala kasi akong mga bala kanin. Para makuha natin sila. Pahinga
pera tol, tayo nga pera. Coming, tol. Kulang na. Ay, kulang ng ano. Kulang pa. Oo, kulang na rin. Kulang, tol. Iniwan ko yung Ayos lang, 200, tol. sige Wala lang. akong loadout. Kunin ko lang yung ano ko, loadout ko. No rust. Naku, low ammo. Oo, may pala ako. Dito. May Madaming bala dito. Ay, ammo station dito. Marking waypoint cop. Don't bother. May ano pa rito. Anong baril ng kolokoy na to? Yan sa loob. Dito, Ros. Maraming bala dito. Tol, tayo nga pe. Abot na po. Ito bala na. Ito bala. May loadout pa sila dyan, no? May iwan. Wala, hindi na ako pwede. Ah, nagamit mo na siguro. Ito. Kadyan na si paring ano. Paring Jer. Salamat po. May loadout pa. Ay, hindi na. Wala na ito. Mag-upload ka na rin sa akin. Ay, Dito may bala. Ang gano'n na ako. May maximum na ako. naglulut ako ano din. Dito marami. Ayun pala, may ano plate. Balikan ko yung baril ko dito. Yeah, loadout. Pwede. Where is you? Where is you? Get adobo. Hoy, may bala ako. Extra bala Copy on that scavenger contract. Supply box located. Move to secure. Pila akong UAV. Plates. No, yan na yung gas. Yan na yung gas, pre. Mabagal na to, di ba? Oo, bagal yan. Contract updated. New objective identified. So, 11 things na lang tayo. Oo nga, 11 na lang pala yan, tol. Oh. Ang kaya yan. May bala tayo kaya banat lang kayo pag may ano tayo. Okay, stop na. Ayan. Silipin ko lang dito baka may nandito na yung mga kalaban. May tao sa pulis Ayun sila All supply boxes found. May tao na dyan pare, may tao na dyan. Ayun ayun diretso. Ayun Ako sniper. Hindi ka nakasnipe. Tapos na sa akin. Uy! Puta! Kaliwa natin pre! Kaliwa natin! Meron dito! Meron na dyan, Rosa. Meron dyan, Rosa. Tinamaan ako eh. Nasaan to? Dito to may kalaban sila. Tara, tol, tago muna tayo. Open tayo masyado dito.
Laban dito. Hanap tayong Ayan taguan. na! Naku po! Yun na nga, sinasabi. Saan Nandito yun? na sa Kaliwa? mga laman, nasa laman. Gabi. Cheater pare, cheater! Pre! Cheater. Naku po! Uy! Press title lang. What? Naka-normal na ano yan pre, naka-embot siya. Normal na baril lang. Oh! Oo, cheater! Pero, Naku po! alam na alam yung mga Nandyan. ano, spot natin eh. Oo, naka-embot pa pre. Report. Natin yan. You are mine. Oh, patay tayong tatlo doon. Hindi siya nakaload up. Dami pa rin cheater ah. Oo, may cheater pa Ibang rin. post nga. Naku, Ikaw naman, ano? hula-hula moves lang yung Aggravator. ginawa niya. Oh. Sino ba host nito? Si Si Dave. Daily Flight. Okay. Ano na kayo? Host muna kayo. Add nyo si paring test pare kung malalaro siya. Sabihan natin. Sige, sige. Sarap pa sana maglaro eh. Ay, naku po. Panoorin lang kita sa trabaho pre. Trabaho ka tol. Papasok ako tol, oo. May OT kami ngayon. Nagpalit na. Nagpaano na ako, nagsabi na nga ako 12:30 sabi ko. Ayan, kalaban, nasa taas na diba? Ayan. Tignan natin siya. Tol. At 7. Ano pangalan nito? Stronger next time. Yung pumatay, Kaya naglo-load pa lang eh. kaya. Ito ba yun? Ellie? Eli? Hindi siya eh. Hindi siya. Hindi ito eh. Naghahanap siya eh. Squid feet? Yung pumatay sa atin, tumutok na lang bigla yun eh. Nandun pa siya sa bahay. Oo, sa bahay nga. Ito, 13 kills. Si Eli. Hindi, nahanap niya eh. Hinahanap niya, hindi. Yun eh, talagang... Bumabaril lang. Oo, bumabaril nga lang siya. Sabi ko yan. Moving here. Gonzo dot. Kaya natin yan. Contact! Hindi ko tanda tuloy yung pumatay. Yun yung cheater si Diban. Si ano? Ano kaya yun? 5 kills lang to eh. 5 kills lang to eh. 11 kills si Squid feet. Nagtatago lang siya eh. Oo, nagtatago tas bumabaril lang siya nung basta-basta eh. Quit bitching, you're fine. Parang yung cheater nandito tol. Yung nandito. Sa Bloomer yung cheater ata. Nasa bahay lang siya kanina eh. May chance tayo manalo dun eh. Oo, wala eh. Nadali tayo doon na ito. Bakit silang dalawa lang pinapakita? Ayaw Pwede nga yung nung dalawa. ba no? Oo. Ayun. Yun yung cheater ata tol. Kalaban nila. Baril lang ng baril. Waypoint marked. Wala pa. LS. Or lose it. Sino mag-host? Ikaw. Okay. Bako na. Tapusin ba? Sige, pwede na i-exit natin. Sustaining fire. Oh, 1140. Last. Sige. Mag-change host daw tayo. Maraming cheater. Ang init. Sobrang init dito. Bet mo kami agra. Leave ako taas mo dyan. Ay, hindi pala ako. Sino pala yun?
Siyaga ka tayo tol. Si Agapito. Paring daily, pwede na yan. Diba? Yun, no? Layo tal. Sige tol. Okay yan tol. Walang lalayo-layo pag ano. Walang layo tol. Pag love. Yun. Oh, hello? Hello, hello? Hello, hello? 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 Ayan, okay. Game. Manggit na no. May last game pa ako. Sige. Di counted yun. Oras na dyan tol. Pag may hacker, hindi Hindi counted. counter. Grabe naman eh. Kung kailan pa last na ano. Number 1 na yun eh. Hindi, may laban sana. Sana tayo doon. Hindi, walang ganun doon. Oh, tahimik din yung sa atin eh, kanina eh. Ang layo niya tol. Tas normal na barrel lang na ano. Hindi pa loadout. Oh, hindi man loadout eh. Hindi. Pistol yung yata eh. Pistol. Nakatutok ka agad na eh. Laga daw sa Bicol Express. Loko to si Chester. Kaya malakas. Sikretong Bicol Express. Wala nga eh. Ganda ng mga upuan ng Secret Lab ngayon ah. Naku, ang tagal ah. Ayaw mag... Anong magandang loadout sa Mac 10 tol? Mac 10 ka tol. PPH ako eh, pero malakas daw. Maganda yun. Malakas yan tol ah. Barrel mo yan. PPH? Oo, malakas yan. Gandang gamitin yan. Ang tagal. Ang tagal na ubus ng oras ko. Wala ba yata naglalaro dyan sa inyo? Mamahina yung mga sa Europe tol. Europe Oo, server. tol. Ano eh, sabi nila. Mas mahina dito tol, yung mga sa Europe talaga. Tama lang, may mga ayos din, pero pag minsan ano lang. Diyan sa inyo, mamatitibay.
Kaya, sunod na Asian to. Asian. Gusto mo Asian? Asian? Asia. Aggressive. Years later. 2,000 years later, anong nangyari na, Ross? Kaya na lang pala. Si ano nila, Carlisle. Akin na nga, last. Sige. Ay, alis ako mamaya, pre. Last game na ako, pare. Last game na ako. Si ano na lang. Ako na lang. 2,000 years later. Ako na lang. Sana si Carlisle. Yo. 2,000 years. A few moments later. Yeah. Game na, pre. Years later. Tara, naglo-load na. Later. Baka mas matagal pa ako. Halos parehas lang kami. May ibig sabihin na to pag ganito. Matulog na kayo, ako papasok na. Ganun lang 'yon. Yeah, pare, TikTok muna. Pare, mag-TikTok na muna tayo kaya. Makakabunot tayo. Ayan na. Oh, you know. Yeah! Okay, mga guys, ano na tayo Last game Chicken muna. na to, chicken. Seryoso na. Seryoso na to. Tito Daily, Ngayon pala Tito Daily. nagseryoso. Tito Daily, seryoso na Seryoso na. Alam ko nag-warm Seryoso up. kayo Oh. Tito Daily, seryoso na. Tito Daily. Warm up pa lang to di ba? Tito. Get yourself the proper warm-up. Dito na malakas. Amo dito, amo. Tara, lola. Yun, no? Hindi ako masyadong marunong dito sa riot shield. Oo. Ayan, gaganyan lang ka lang, pre. Gaganyan ka Ganyan lang. Yuko mo lang. Yan, i-down mo lang ganyan. Yan, Tapos lapit ka lang sa kanya, wala na. May samurai na to. May samurai. Nasaan ka? Saglit dyan, Dito. samurai kita kunwari. Alright, that's enough mucking about. Kaching! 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 Last game na ako. Okay nang bala mamaya. Panorin ko na lang kayo. Jer, sila Jer. Battle Royale. Ako ulit? Set a drop point for your team, soldier. Ikaw na naman. Ikaw naman, Gas is Jer. approaching your position. Move to the safe zone. Oh shit. Dito na. Ano yan, nagmamadali? Ay! Ay, wala. Ay, kumuha. Saan? Uy, may tao, pre. Hindi. May tao, pre. Ito, may tao. Pare-farmer. Targets are up. Get to Ayun work. magkabila. Hostile dropping into the area. Walang time barrel. Bounty target identified. Slot the bomb. Wala? Nadali dun si Nakala ko kalabang kahit tumakbo ako.
Yeah, got you. Got you, boy. Walang barrel. Wala. May pistol doon. Nakapatay ako ng isa. Meron pang isa dyan. Ito, Meron pang ito. isa, pre. Ah, okay. Meron pang isa yan. Advanced UAV, we're exposed. Ano to? Advance UAV na kaagad to. Uy, ito na! Mark? Pucha. Little nasa... Ito. Capital copy. Ito. Nice one, Daily. Banana ako. Nice one. I got my team, man. Nice. Nice one. Akala niya siguro mag-isa ako. Galing. Seryoso na si Ross, oh. Gusto ko seryoso na eh. Ako, kanina pa ako seryoso. Hindi ako makapatay eh. Ah, seryoso ka na nun, pre? Hindi na. Para may rason ako. Full shotgun. Uy, bounty. Masugod yata. O yung truck sa likod din natin. Iniikutan yata tayo ah. Decoy ba yan? Baka, pre. Oo nga, no? Mag-isa lang. Daan sa likod. Uy. Dito. Sa building. Uy, shit. Ay, sniper? Oh, Sniper, dalawa. sa tower, yan na. Ah, nakaano na sila kagad. Ang daya nyo naman. Saan yung sniper? Yung sniper kayo? Bumaba na ba? Doon Hindi sa tower pa, pa rin. hindi pa. Dito pa rin. Moving on enemy. Ito yung Bro. baril na... Broke na? Haha. Oo. Kaso nakita ako eh. Baka inaabangan nila. Wala tayong sniper, oh. Daming tirahin itong mga to. Snipe yan. Meron ako, meron. Wala akong snipe eh. Pero Yan, ito pa. Pero meron dito sa taas, ha? Siguro. Wala ka sniper. Bala. Ito lang din. Ito ang bala, sniper. Okay, sniper ako. Ay, ito. Yan. Bala. Ito, yan. Objective failed. Gas is moving. Sige. Lara, kumano na. Bumaba. Mid-car round Ay. objective. Ito na naman yung truck, oh. Ay, ito. Bala. Nagpaking. Bumaba na yung... Nandun. Bumaba na. Dalawa ito. Uy! Bumaba. Ay, lupit bumaba. naman nun. Ay, nako. Ito na. LMG. Ay. Naka-PKM siguro yan. PKM. To the gulag. If you survive, Ay, nako po. Kasi magseryoso. Seryoso magseryoso. always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words. Seryoso na ako eh. Wala pa rin eh. There's a fight kicking off. Sa kanan gitna. Kanang gitna. Sa may gitnang kanan. Anong hirap ito. Ituro eh, no? Return to the front line. You lose your Hindi ko fight, maintindihan, pare. Sa gitnang kanan, pare. Ikaw talaga dyan. Ilokanoin ko na lang next time. Ilokano. Agra nasa left. Pasok na tayo doon. Ayaw mo mag-loot muna dito? Gusto niya. Ah, sige. Check ko lang to. Sige, tol. Titignan ko yung scar dito kung ano. May buy station naman. May tao sa lobster, ha?
Ah, meron? May tao sa lumber, may tao. May tao. Sige, sige. Ito sila, oh. Scout na lang. Kunin ko. Ito. Sige. Sige. Sige, punta rin ako. Ah, mauna na siya. Ay, may Yeah. may. Meron? May tao. Ang isa lang. Patayin natin mamaya. Mamaya na. Oh, magkita na ako. Pero nandun lang siya. Mag-isa lang o... Mag-isa lang. Ayan na. Pang tapang naman. Mag-isa lang eh. Ay, tama, kuya. Sumakay. May nakakotse, mga nakakotse. Ayan na. Ah, hindi, magkalaban yan. Ah, okay. Bibili lang siya. Pumasok dito sa bunker. Wala akong baril. Wala rin akong baril. Wala akong baril. Hindi niyo akong baril. Ay, ito na. Knock ng tete. May iba man. Di counted, tol. Counted na yun, tol. Puta, mahuli na ako, tol. Kuya, ano Ano tayo? Kalaban dito. Nandyan na. Ibang team, tol. Dumating na. Ibang team na. Dami pala dito. GG na, boys, ha. GG na ako talaga. Not counted. Oo. Ay, counted naman, pre. 12 na. Ay. Ay, ako pala. Kalaro daw sa video game. Uy! What? How? Okay, guys. Thank you. Basta lang, ha? Okay, ingat. Ingat, Lods. Meron kayong ito. Laro pa ako. Kahit kayo. Isa pa. Isang player. Sino host? Ako. Oo, ikaw pala. Ito. Invite? Wala ako ma-invite. Daily flight. Sino? Gusto nga yung sumama. Toyote. Ito, invite ko to. Toyote. Walang pumasok. Trios na lang.
target practice while you can. We're deploying soon. Tumahimik? Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Chicken na to. Mike. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Pili lang. Kayo naman. Suggest you get moving. Dito. Dito ng bayan. That is well done. Copy. Oscar Mike. Render. Dami rin. Dalawa, tatlo, apat. Lipat tayo, lipat. Dito sa green mark. Meron. Dito na lang tayo. Yan. Yan. Yes. Please disregard. Sa green. Okay. Mag-umpisa ako dito, mag-loot ah. Waypoint marked. Dito. Alright, lads, let's get it done. Kalaban. Wala pa. Patok. Here. Got a submachine gun here. Sino yung may umubo? Meron dito sa akin. Make for target location. Sabi. Coordinates marked. Sa taas Ignore yata. left. Naglulot yan? Usok. Ay, may umubo kanina dito eh. Uy, galing dito tol. Galing sa ano. Yan. Down. Galing dito sa ano. Red door. They may still be here. Red door. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Isa lang yun. Meron pa tol. May isa. Saan yun? Uy! Dalawa. Oo. Wahiwalay pala sila. Ayoko na. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Galing na red door tol. Oo nga. Fight's ready. Get ready to fight. You're next. Ayoko habulin. Tatakas ka? Dalawa yun eh. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Ay! Burst fire pala to. Heading back to base.
Brute. If your team has the cash, they can pay for your Galing naman release. niya. Malilito ako sa tuna. Baril. Magnum gamit. Sa aggravator lang malakas. Wala pa. Kaya nga, naginubuha tayo. Ayun. Naiya na ako. Kaya nga, iyan na natin. Hindi na ako maglalaro. Ay, Sa baba niyan, sa Agra. Sa baba. alin? Tunta ka sa may sa amin. Dito sa taas mo. Balik ka sa taas. Balik ako sa taas. Dito siya. Move on my waypoint. Baka pera umakit eh. Saan? Sa baba. Pera? Rin. Punta ka sa may may glass. Baba ako dito. Huwag kang baba. Huwag dyan. Akit ka. Sige, akit. Dyan ka. Dyan sa right mo. Tingnan mo sa baba mo, sa right. Dyan. Dyan sa baba. May mga pera dyan. Okay. Pera dyan. Hindi ako makaalis. May sa Tao amin yan. yata dun, May barilin. Meron. Meron. Ay, sayang. Tao, nag-aabang. Nandito yata yung kalaban eh. Coordinates marked. Oo, parang. Akit sa'yo. Ata. Dali lang. Yung may bumasat. Wait lang Yan, yan. 2,000 years. Di, joke lang. Joke lang. Take your time. Hindi na kukuha sa rush. Malaki pa yun, bilog. Para makuha kong pera. Mabili ko kayo. Tagal, umakit. Ako yung hinihintay nitong mga to. Ayun Ayun, na. may papunta na. Ayun. Tower yan. Ayun, bumaba. Yun. Nasa bar? Ay, hindi. Kotse. Sa kotse. Takot sa'yo. Sabi mo dito, diba? Kanina yun. Pumaril sa'yo. Ayun, nandyan pa sa baba mo. Inaabangan ba ako? Ano sa open? No. Sa airplane. Sa airplane siguro. Hindi, nasa lang, by stage. Sa baba lang. Baba mo. Ayun, pakit na yan. Pakit na yan. Pa-right side na siya. Ayun na. Yan na. Surprise! Surprise, motherfucker. Surprise, mother. Surprise! Pwede ako mag-buy ng isa. Daily flight. Okay. Galing mo. Baba na ako. Si Kagad. Agra. Bili mo Pwede si ako Agra. bumaba dito. Bili mo Bakit sa... hindi nga?
Pakiting, saan yung buy? Aid station station Ibaba mo. location is marked. Ayan. Okay. Baba na ako Ingat ah. na. Oo, na-survive ko. Lupit. Advise on get back. Uy, may baril. Ay, may kalaban Mga pala. palit ya. Ano sa loadout? Nasa kanan mo, nasa kanan mo. Dito. Tago. Di marunong bumaril, oh. Hindi pa natamaan si ano. Kaya, Nandito, diba? Nasa kanan mo. Ay, ay, kanan ka na pala. Dito? Dito. Dalawa. Hostile spotted. Saan ka daily? Saan ka magbababa? Tataas ako na. Taas ako siya. Okay. Ikot na lang ako. Hi, Gren Santos. How are you? I'm good. Papa Granny. Papa Granny. Granny ba yan? Oo. Sali siya. Kulang kami Kulang isa. kami isa. Papa Granny. Sali ka, Lods. Shout out. Master Granny. Akit ako dyan daily. Sige. Ay, Walang- dito pala yung kalaban. Oo, nandiyan siya. May loadout. Buhayin ko lang si Yan Jerry. lang. Sige. Pang 3. Kulang kami sa Lods. Oh, thank you. Oh, binabaril ka na? Ay, hindi pa. Okay. May tao pa sa ano? Meron pa doon. Oo, pinaparil na ako. Yeah. Ay! Bakit? Doon na. Uy, what the fuck? May kalaban dito. Saan? Oo, sa may loadout, tol. Sa may loadout. Bababa ko lang eh. Baril. Oo, nandiyan sa baba mo, tol. Dito sa baba lang. Oo, nasa kotse, nasa kotse. Ay, sorry. Tatakas. Ang plato. Ako pa rin sa loadout. Meron pa ba doon? Ay, Oo, meron pa. ano? Nasa baba, may... Dito. Wala na akong plates pala. Eto, Extra meron lang. ako. Oo. Wait lang, may nag-snipe. Dito sa green mark. Salamat. Uy, Uy, down si Delphi. Sa green mark. May plates ako. Wait lang. Ilaw pa, patay na. Someone take this tactical. Na tayong laban. Saan tayo? Hostile spotted. Dito ako sa baba. Mag-aabang. Dalawa yan eh. Oo. Dalawa yan eh. Okay. Sa isa sa green, Sang- sa isang mark. Ay, bobo. Bakit ako bumaba? Isang round lang yung ano, bala ko. Pera dyan. Nice. Ingat mo dyan. I-snipe May tao pala rin siya. dito ah. Ready. Have eyes on. Yung circle sa atin naman eh. Oo. Kaso wala tayong baril loadout, bala. Nagdo-drone. Enemy has recon above. Gas is inbound. Marking new safe zone. Hanap tayo ng lilipatan. Pwede. Airport. You are mine.
Tear gas going out. Pwede tayong mag-advance dito. Pwede nating abangan sila. Sige. Pwede. Daan tayo dito sa mga pader-pader dito. Okay. Pagdating ng gas, ay ngayon na ba? Ayun, para mag-keep natin yung mga yan. Pwede yung dito muna tayo. Sige, pwede rin. Nakakakuha tayo ng loadout. Saan tayo pupunta sa... Dun sana, Sa yellow? Ay, sa dito. yellow. Sustaining fire here. Diyan ka lang sa baba. Setting rally point. Coordinates marked. Guns down. Copy. Okay, sa orange. Copy your mark. Bumaba ako. Uy, may tao sa loadout sa bus station. By station. Bumili. Oo, bumili. Dito. Vendor mark. Gas is closing. Basag. Dalawa sila. Wala nang bala. Oo. Baka maunaan pa tayo doon. Sila na ba yung nasa loadout kanina? Pwede na tayo mag-loadout. Narito. Diba rin? Yan na, sumusugod na, oh. Nice. Yan, pwede na tayo mag-loadout. Meron pa ba? Walang tal. Dalawa yan kanina. Ako na mauna, siguro. Sige lang. Pa ako. May motor. Nakaloadout na siya tol. Contact Kaya front. pala. Ito na tayo, loadout tayo. Tara, Bumba na kami. Okay, sige. Sa loadout, okay. Wala na yung kalaban. Oh, meron pa yata dito, ah. Saan? Parang meron pa sa likod natin dito. Dito. Marking waypoint. Lahat. Parang may narinig lang ako ng puto. Ako yan. Sino balik muna tayo sa tao. Priming AT mine. Paril to mga to. Balik ako sa tower tol ah. Sige. Uy, may tumatakbo dun. Saan? Dito kasi may ano, dito. Hostile fire. East side eh. Sa akin nahabol ako tol. Teka. Bawas na yan. Uy, may isa pa. Down isa. Nandun sa kabilang side. Down isa. Down din ako. Sorry. Sige lang, may pera ka tol. Tol, saan siya? Nasa... Hindi ko mapin. Kaya lang. Nandito siya kanina eh. Sa may dito eh. Marking waypoint. Nandito na siguro. Umikot. Pero pag mag-parachute ka dito, pwede mo akong buhayin dito sa pader dito. Bibili na lang kita tol. Oh, sige. Sige. May nagsisip sa akin. Marking new safe zone. Ayun. Need first aid. Sa airport. Sniper. Kaya pala. I'm barely. Nag-abang sa airport tol. Sorry. Low. Oh my god. Ang sakit.
Meron. Dalawa. Push. I am hooked. Uy! We lost Sa that harap. one. Come back stronger next time. Alis si ano. Pala. Patapos na daw sila. Oh. Ilan sila tol? Luta eh. At mag-isa ka lang sasali? Tatlo kami, Lods. Last game na yung mga kasama daw. Last game na lang ako. Last game na daw si ano Daily Flight din. Excellent. Grabe kuyatan. Anong oras na dyan? 3 years muna, 3 years muna. Ha? 3:23 dito. Dito 4:23. Mm-mm. Ang oras. Parang sa amin, pares kami. Ano bang name mo? Zero? Name ko? Si Jer. Ako si Jero. Zero. Si Jer. Jerome. Si Jerome. Mr. Jerome. Wala si Geisa. Oo, may work ko. Sige Lods. 3 years muna kami. Pasabi in-game pa kami. Jerome. Sinabi pa talaga pangalan ko. Hindi ko pangalan yun. Name pala. Nickname. Yun. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. G na ba? Oy, G na daw siya. Sigurado ka? Enemy soldier incoming. Sigurado ka? Pull out ko na. So, Where na you? Dito na mi. Where na you? Where na you? Panalo yung backstall. Oo nga eh.
Parang matatalo sila, di ba? Nung unang game. Yeah. Oh, Yun. what idol? Ay. Papa Granny. Tagal wala ni Daily. Ang pagbabalik. Daily! Yeah. Yeah. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tayo! Tayo. Oh. Bago yan, na factory ah. Pak na pak. Dami kalaban dito, Lods. Ay, wala. Oh, pwede niyang kunin yung scab pag wala. Eliminate all targets in the AO. Supply box. Nahin ko na loot yung plane. Lapit oh. Objective located. They are over here. Red door. Red door? Yep, may red door dito. Ano naman? Dalawang red door dito. Ah, pasok pa tayo? Sige, sige, sige. Ay, gusto nyo ba? Tara, tara.
Kaso ang layo ko. Yeah, sa baba. Setting rally point. Ah, dito Talaga sa po dito yan. dito. Kaya lang ah. Saan ba yan? Saan ba yung pinto? Sunod na, sunod. Loko mo kami. Mayroon pa matatagpuan din natin Ito, yan. oh. Ito na, oh. Yun. Ah. Daily. Teka, si Daily. Uy, meron sa taas natin. May Si dumaan. Daily yun, si Daily. Hindi. Uy, sumunod yung kalaban sa atin. Puta yan. Bibili? Bilis ah. Kung ano rin nakuha? Kung ano rin nakukuha ko. Puro pistol nakuha ko eh. 2 pistol. Ay, dito, farmland tayo, farmland ah. Load. Popping ako, popping. UAV marking targets. Clear. Dito na, tol. Vendor here if you need equipment. Don't bother. Wag din tol, may bilog na. Ah, sige, sige na lang, tol. Sige na lang, okay. Ah, sige na tol, may kotse na pala. Kotse dito. Ayun, ano, tama. I will drive off. Parang si Jer nag-loot lahat ah. Si Jer, 3 yung kinuha sa satchel, puta. Tumaba ako eh dahil sa satchel eh. 3 eh. Uy, nadaganan. Oh, 16k oh. Wala. Pera ko. Wala kang bibilan. 16k. Got gas moving in. Loadout drop headed your way. Loadout ba tayo? Hindi na. Nag... Ah. Hindi na. Ang bili natin? UAV, tol. UAV. Oh, self-revive ng puto. Okay, I am fine. Ano ako? Airstrike ako. Tara. Sabihin nyo, pag-pop ko na. Tol, ipasok mo na ng konti. Pandi tayo. Kapit sa buntot tayo. Ba, wala mo lang bumabaril ah. Papit tol, papit. May nag-load up na tol, may nag-load up. Dito. Jer, pop mo, Jer, pop. Uy, sa likod, meron dyan. In the AO. Tol. There, going in. Wala. Sa ere. Eri ba yan? Wait lang ah. Huwag na tama. Ay, dito. front. Kaya Tol. Tara. Teka, active pa yung UAV natin. Gago yun ah. Tara ito, bye. Marking waypoint. Copy. Transport. Kabay na ba loading? Sounds good. Be advised, friendly precision airstrike inbound. What's that for? Down one, tol, down one. Gabi, coming. Down two. May ikot yung isa. Sa taas nito. Patay na tatlo, tol. Sa bubong. Nice, Patay na nice. tatlo. Nice. Ay, puro palo. Tapos lahat oh. Samba lang, tol. Skills yan, skills. Samba lang, tol. Meron pa sa likod.
Setting rally point. Ganina. Enemy UAV overhead. And tracking. Oh, putang na. Sumugod si Cardo. Kukunin ko si Tol. Nice. Daily, Tol. Miss ni parin pumutok. Meron din sa fire station yung king. Tara, tara, fire. Bilog na. Bilog. I am driving. Ay, bilog na. Natin sa, ano. Sunod punta natin King. Tara, Tol, May tara. kalaban. Sakay. Anong King ah? Anong team na yung King here? Buhay niya. Ano tayo lahat eh. Agra. Ay. Nandito na tayo lahat pero hindi pa nasasakay. Uy, sarap. Down. Dito. Bumaba yung ano. Uy. Nasa gas yung isa. Nasa gas. Na-stuck siya. Bigay patay na yan. Ay, ako rin na-stuck. Uy! Ang daya. Ay. Fight to our redeployment. Sa gas na eh. Pay attention. Daya. Ito pala yan. Ay, ano na? Daya yun. Fight's ready. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their head. So is a well-placed stone. There's a fight kicking off. Get ready to fight. You're next. Kita magago. Hala. Nice. Agra nandun siya sa ano, sa loob ng building. But if you lose, you're done here. Harap mo. Sort them out or capture the Katapat kayo, yan. Sa bilog siya, dito sa bilog na to, i-open. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Yeah, you kicked their ass. Stand by for deployment. Your teammate Ay, is gago. in. They're returning to base. My God. Got gas moving in. Try ko mag-loot dito. Mag-umpisa ako dito. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Kahit muna. Bounty target is down. Well done. Ay, patay ka agad oh. Eh, uy, may kalaban, Tol. Ano man? Wala ba? Wala. Bakit mo ako ah? Looted ang puto. Stretching pa. Uy. Uy, fire sale! Buy station. Lapit yung ano, fire station. Ba't namula? Para sa ba't nambot na nila? Para sa Bahay na Buhay kayo na to. shit. Buhay na to. Oo naman. Basta kayo. Enemy UAV overhead. Wala na yung loadout? Layo. Enemy UAV overhead. Pwede tayong mag-loadout. Ay, wala. Kulang. Selfie na kita. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. May pistol dito. Pistol. Meron din kami. Enemy UAV overhead. Ang layo pa talaga, no?
Ay, selfie pala. Ba't hindi ako bumili ng selfie pala? Pili ako. Ay, may pushing sa atin. May pushing sa atin. Ayan na. Bumaba, bumaba. Bumaba yan, ha? Apat. Squad. Kara, hindi sila makabili. Enemy UAV overhead. Sending tear gas. Barely standing. Galing, no? Ah, dito na. Sa baba. Yes, squad. Wala akong pakialam. Meron na, meron na. Uy! Wala. Di counted? Di counted yun. Dear Charo. Did you know Geico could save you hundreds on car insurance and a whole lot more? So what are you waiting for? Michaela Maroney to get your frisbee off the roof? I'll get it. Wow. Geico. See all the ways you could save. There you go. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Taas G ako, dinner. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Baba ng liitin dito.
Baba ng latency ko. Nice, nice. 300. Ay! Basta hindi namumula. Namumula ba yan? Pag 300 na. Pula. Pagka kayo kalaro ko, laging pula yan. Partida. Ay, nako. Ang maganda. Bangko. Ay, wala nag-drop. Uy. Bangko din ako. Ay, most wanted ako. Sana all. Sabi ka. Oo nga, akala ko scabby. Panikan na. Ano ka ako taltaas ah? May bumaba dito. Mover. Makaka-loadout na pala tayo, kinuha ko pa. Tara, load out there. Dito, tara. Tol, pakuha man, agra ko pakuha money ko ah. Okay. Papanik na ako sa taas. May bumaba sa blue ha. Ano ako? Tingin-tingin lang. Hunted ako. Parang kulang pa ng konti. Fresh money. That is a lot of rubles. I am Vera. Ito Daily. Jerson, may bumaba? Sa blue kanina. Pero hindi ko alam kung nasaan na. Galing kulag eh. Na ako maglo-loadout. Uy. Galing gulag. Ay, galing gulag. Loadout mo. Loadout mo na ako, panik mo na ako. Don't panic. It's organic. Fly ha. Uy, nag-drop dito. Oh, meron. Sa taas. Patay na. Uy. Nice. Sinapul. Yung king pa papatayin. Extra pa dito ng ano. Marking armor. Just closing in. UAV tayo, UAV. Wala di tayo. Ayan na. Contract Hello. complete. Defended. Kagad eh. Copy cash drop. UAV. Yep, UAV tol. Tapos push na natin UAV. UAV entering the Wala. AO. Inubos natin. No. Asin. Pa, ayun. We're set to solve. Tara, isa pang UAV tol. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Pasabog. Daily pay money tol. May mutot dito. May Tama. nagpasabog.
Salamat, Rambo. Gago tong ilagay na to ah. Disable. Boba. Panigin natin, nagwala sa kakampi. Saan bumaba? Taas. Sa taas siya. Ayaw niyang mag-paracute. Posted. Buhay pa dun. Ayun. Hostile spotted. Don't bother. Laban dun. Vendor mark. Tara doon. Tara. Kaya ba natin? Okay. Pati ako napailag ah. Sa tayo tol, mili base. Pwede. Copy ticking oh. Sasakyan, tol. Ito pa isa. Friendly UAV overhead. Ito, tol. Going this way. Kotse. Si tol, may naiwan. Kakampi ni King yata eh. Copy. Moving to destination. Tol, bye, isang team. Tara, open. Isang team. Why? Puta, tumatawid na tol. Going this way. Moving on enemy. Mapanik na eh. Oh, sniper. Snipers. Saan, Agra? Sa ping. Doon sa may ping na red. Oo, sa red. Parang lugi tayo dyan, tol. Kaya ba natin yan? Down ba? Okay. Wala kang sniper. Huwag na ta... Loadout pa sila oh. Wala akong kita eh. O yung sniper. Dito. This is the new safe zone. Tara. Atras tayo, atras. Jer, tara, may pambuhay tayo, Teammates Beber. sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Balik tayo rin sa dati. O kaya sa ano, sa dating ano. Ay sa Agra, pader pick up lang. ka. Sa pader lang. Saan kayo bibili? Ay, doon pala. Wala naman pala sa bilog yung mga gago na yun. Wala nga eh. King lang ang papatayin sana natin. Buy station. Teka, lapang laban si brother eh. Oo nga pala ano. Never mind. Oy, nag-load out din dito. Oh, bumalik. Tol, nag-load out din dito. Balik ako doon. Paano ba natin yan? Base na lang. Tol, pero baka umahabol na yun ha, kasi papunta silang bilog. Moving on enemy. Target spotted. Punta yung king. Papunta rito. Enemy UAV overhead. Papunta rito yung King. Isa lang yung king. Naka-auto ba, tol? Contact.
Front. Teka lang. Saan nakasakay tol? Wala may Be sakay. advised, the enemy team is tracking your location. Have I got? Nag-iisa ni King, nag-iisa ni King. Basag, basag, basag. Wala yung madaw ni King. Bago. Wala. Tapos yung king niya. Tapos? Sa Immortal, wala nang buhay. Nice one. Hunted pala ako. Uy! Uy! May nag-cluster sa atin. Galing sa baba. Galing sa baba. Dito, tinitinang kayo eh, yung tao dyan. Hindi na kaya tol. No doubt pa. May tropa dito sa blue. Ako, Target location. daily drop mo ako bibili. Ay, magmotor ka na. Friendly UAV overhead. Eto to. Vendor here if you need equipment. Tayin kaya natin itong mga tutol. Oh, yan yung kanina eh. Kapwesto lang yun. I'm off this way. Hindi kayo bala? Wala sa bilog to eh. Wala na akong bala to. Gustuhan natin sila sa police station. Uy! Galing naman nun. Ito sa baba na. Umakyat na sila, umakyat sila. Ay, nauna na sila. Bala, sayang. Yun naman ng mga yun. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Sana daily tol. Doon pa rin, tol. Bala, sayang. Bumba pa rin. Doon yung isa, tol, ah. Get ready to fight. You're next. Uy, uy! Meron na tol. Shit, sa baba. Hindi na baba tol. Nandito na sa tapat na natin. Nice. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, Ayun, oh. you're done here. Tangina. Patay tayo. Freedom, soldier. Dito na, nag-rush na. Ay, galing. Sinundan pa rin ako. Galing. Pasok na. Have most wanted contract. Have most wanted contract. Never mind. Huling ko to. Rally on that vehicle. Uy, may tao pa dun talaga. Have most wanted contract. Have most wanted contract. Tao din dun. Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns you redeployment. Wala na si Batman. Most wanted designation accepted. You're a target now. Gas is moving. Be advised, your Ay, teammate nako. got their ass kicked. They're RTB at this time. Kape-kape.
Tago muna ako. Nakamute ba siya, no? Agra? Tutulog na si Agra. Agra, Huwag na. nakamute ka ba? Hindi. Yun. O, kamusta Pamahan ka tuloy. dyan? Salita kasi. Ayan na, papunta na dito. Lalo naman. Tol, nahirapan sila. Daming bala na ubos eh. GG muna ako, tol. GG muna, kain muna. Sige, tol. bukas ulit. Sige, tol. Bukas ulit ang din. Bye. Gracias, Agra, sige, sige, gracias. bye. Bye.